Good day mga kastudyo. Welcome to another outdoor cooking. Today's episode po, magluluto ako ng fried pork belly strips. So ito po yung gamit ko. Parang bacon slice ba. So ito, gagawin natin crispy mga kastudyo. Sobrang dali lang po lutuin ito. Papakita po namin yung buong process at after po, siyempre po, magmumukbang po tayo. So tara, let's go. Simulan natin to. Unang-una, gamit tayo ng itlog. Oops. Hindi bago tong itlog na to. Yan. So, dalawang itlog yung gagamitin natin mga studio. Maglalagay ako dito ng asin. Tsaka black pepper po. Mix natin to. Gamit din po tayo ng 1 cup na cornstarch. Tapos harina, flour. Mix natin to mga studio. First mga studio, lagay natin dito sa egg. Yan. Tapos, flour at cornstarch na mixture. So, ayan mga kasadyo, ganyan lang po kadali. Remove natin yung excess. Lagay natin dito. Yan. Same process po hanggang sa matapos. So ayan mga studio, luto na po ito. Sobrang nipis lang po nito kaya mabilis lang po maluto. Mga 2 to 3 minutes lang po. Sa mainit na mantika. Kunin ko na to, baka ma-overcook ba. Yan o, ang ganda ng kulay mga studio. Luto na po yung second batch mga studio. So tama lang to yung pagka-brown niya kasi mamaya pag nanginan to, magiging brown pa to kunti ba. So siguradong at this stage mga studio, crispy na to siya at saka lutong-luto na po. So ito na po mga studio, luto na po ang ating fried pork belly strips. At ngayon po, kasama ko na po si Mrs. Hello po, kumusta po kayo mga ka-studio? So ayan mga studio, hindi natin patatagalin to. Pray muna tayo bago mo start kumain. Bless us, O Lord, for this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, ngauntan nyo mga studio. Kain tayo mga ka-studio. Name mo? Wow. Sausaw natin. Lagyan natin ng gang. Anong tawag dito? Sibuyas.
Kain po. Ang sarap niya isaw-saw dito sa suka. Dapat adjust yung mga kasudyo na hindi siya masyadong matambang ba. Yung tama lang yung asin. Ang sarap mo. Kuha lang kada mo ha. Nahina rin siya mga studio kasi nabunutan yan. Nangipin. Pero okay na po ako. Saka hindi po ito matigas. Manipis lamang po. Saka hindi natin in-overcook, no? Dapat mabilis na po mga studio. 2 to 3 minutes lang. Kasi sobrang nipis po. Ano? Naku yun? Ano pa? Ay, sorry. Ito tag-ko kayo. Tag-as ba? Ayan o. Sarap nito. Wow. Ay, nahulog. Ganito pala. Maanghang na. Maraming salamat nga po pala sa lahat ng bumati sa akin ng Happy Mother's Day po. Ano po? Sa lahat po ng nakisabay sa amin ngayon ng kainan po. Maraming salamat. Itong style po, ito po yung sa mahilig ng pride ba? Tsaka maganda pag ganito kanipis pa hindi siya mamantika, no? Manghang na.
Ang dami pala itong minuto. No? Ang liit lang kasi tingnan nung hindi pa siya luto ba, no? Mm. Ang sarap. Ang kain na din, ma'am. Brunch namin to. Mm. Agahan, tsaka pananghalian na. Ang sarap din ko. Ano pang kilawang na, no? Mm. So, mayroong suka. Ang daming ice ito. Orange po. Cheers mo. Cheers. Sarap. Nalo po. Shoutout po muna kami. Shoutout Ken Taburada and to her GF Joyce Nicole Mercadal and to his family. Shoutout Rochelle Gil Bolingo, Tisoy Naraga, Maricel Gabales and to her child Fian Grace, also to Judy Sibugan. Shoutout sa Larde and Bahandi family from Mandawi, Cebu. At shoutout din Katol viewers. Hello po. Shoutout din po Roger Vlog Official, Aiza's Family TV from Matanao. Hello po. Karaoke and Time from Washington, USA. Analuna Arda from Sirao Garden, Cebu. Cherilyn Bilando, Clark Ken Molina, Judilyn Caniban from Naga City, April Chris Kitay from Daan Bantayan, Cebu, Ana Isabella Nusiha, Angela Vlogs, Ruby Jean Damian, and Lami Kaayo Mukbang TV. So yun na po lahat mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po. Fried pork belly strips. Yes. So sarap po mga studio. Try na din po kung meron kayong time. So paalam na po kami. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye. Bye.